What's up mga kagulong? What's up? What's up? So, kamusta mga kagulong? Pasensya na po ano. Ngayon ako nakapag-upload ulit. So, siguro napapansin nyo, gabi na. Papunta ako ng downtown ngayon. Bibili ako ng ulam. Tapos bibili ako ng gatas para sa baby ko. So, ito yung una atang episode na nag-vlog ako ng gabi. 'Di ba? Ewan ko kung nakikita niya yung daan ngayon or kung ano ba. Sobrang alikabok. Tangay na, Dubai nga naman oh. Ganun pa rin no, dito sa Tagum City, Dubai del Norte, malikabok pa rin po. Di pa rin nababawasan. Or sabihin na natin mas lumala pa, 'di ba? Oh, 'di ba? Tingnan niyo, 'di ba? Yan oh. Kita niyo yung headlight ng mga sasakyan pero parang ano, parang madaling araw ba kung merong pang ano, fog. Pero ngayon hindi ho yun fog ano, likabok ho yun galing sa highway. So eto, kamote na naman tayo. Huwag tayo dyan, huwag tayo gumaya, gumawa tayo ng sariling daan, diba? Yeah. Nga po pala ano, sa mga kagulong dyan, medyo ngayon medyo ang tawag dito, medyo hindi ito masyadong mahabang vlog kasi nga ano, gago. Yun, kumamote na naman, oh. Nga, no, dito masyadong mahaba na vlog, mga kagulong, ano. Ginawa ko lang to para i-update kayo. So, ngayon, mga kagulong, siguro, simula siguro ngayon, sa mga episode or sa mga vlog ko, ang mangyayari po, itong RS ko na ho yung kasama ko. Wala na ho yung kalabaw ko na motor, yung isang motor, yung Yamaha. Ito na lang ho ngayon, yung Honda RS. So, shoutout nga po pala kay ano, Bisaya Explorer. What's up bro? Kumusta? Tsaka kay ano, si Ryan at Moto. Shoutout din kay Sir Hen Rider. Sino pa ba? Bisaya Biker. Sino pa? Isipin mo. Lang ya, iba na talaga itong tumatanda. Nakakalimutan na oh. So, pagpapatuloy ko mamaya, gago, one way dyan. So, ipagpapatuloy ko mamaya itong shoutout na to. Ano? Bibili lang ho muna ako ng ulam. So, gulay. What the fuck? Ano yung gulay or
pakbet na, ayan, pork na may pakbet or pakbet na may pork. Kasi mas madaming pork. Walang iya naman oh. Kana ko awe. Take out. Balot. Ayan. Pork na may pakbet. Tapos yan ang batong. Balot pod. Yun. Lingon ba ako ha? May mga oras may sasakyanan. Ngayong sabawan eh. Then, kabalo. Yan, ganyan. Walang hiya naman oh. Bakita niya yun, di ba? Ayo, mga kagulong, tatanong ko kayo, ano yun? Pakbet na merong pork? Kasi mas madami yung pork, di ba? Gulay, di ba? So ngayon, bibili ako ng ano, bibili muna ako ng gatas, mga kagulong, no? A few minutes later. So, ayan na. So, ayan na, mga kagulong. Tapos na tayo bumili ng gatas para sa baby ko. So, yeah. Ayan, pauwi na tayo ng bahay. Sana wala tayong madaan ng checkpoint ngayon, ano? Kasi nga, alam niyo na, paggabi. Tapos, agad ang panahon, panahon pa ng checkpoint kasi nga election period, di ba? So, yun nga, no, mga kagulong, ulit tayo. Shoutout nga ulit kay Bisaya Explorer. Congrats bro sa bago mong setup, sa bago mong Hero 4 camera, GoPro Hero 4 camera. Dual na, di ba? Dual na bro. Congrats bro. So, si Bisaya Explorer lagi siyang lagi siyang nagpapaalala sa akin kung bumili kami ng intercom, di ba? Para kung man kami, kung mag dual vlog man kami, di ba? At least nagkakaintindihan kami sa intercom, di ba? Ang pangit naman kung magdu-dual vlog ka tapos gago yung pedicab driver na yun. Diba? Ang pangit naman, diba? Pag nagdo-dual vlog ka tapos wala kang intercom, anong sasabihin mo? Oh bro, gano'n, diba? Parang sobrang lapit niya lang pero nagsisigawan kayo. Diba? So, yun. Bisaya Explorer sa susunod, bro. Babudgetan natin yan, ano? Kung mag-alala, bro, parehas tayong taga Dubai del Norte. So, darating yung panahon, bro, magkakaroon din tayo niyan kahit may yung hindi masyadong mamahalin na intercom, di ba? Tsaka, ewan ko kung kailan, di ba? So, darating tayo dyan. Gago. Nga po pala, no, mga kagulong, yung video rin ito, utang ng alikabok. Ewan ko mga kagulong, nakikita nyo kung gaano ka alikabok ngayon. So itong video rin na ito, ano, mga kagulong, gago, muntik na ako mabasa doon, tangina.
Itong episode na to mga kagulong, no, pasasalamat ko ito sa inyo sa suporta, sa mga pagtangkilik sa mga walang kwentang episode na pinagagawa ko, di ba? So, yun mga kagulong, salamat sa pagsuporta. And salamat din po sa walang sawang pagsubaybay sa mga episode, mga walang kwentang content na ginagawa ko, di ba? So, yun lang ho, no, mga kagulong. Bisaya Explorer, I'll see you soon, bro. Hindi ko alam kung kailan, basta by this week siguro magpi-PM ako sa'yo. Pasensya na, bro, hindi ako makakapag-text sa'yo kasi pulubi ako ngayon, wala akong cellphone. Kaya ina-harbor ko minsan yung cellphone ng asawa ko para i-PM kita, di ba? At yun nga din, hindi ako basta-basta nakaka-internet kasi wala pang internet sa kuweba namin. Ganun pa rin, meron akong computer, walang internet. So, kailangan kong pumunta ng internet cafe. So, kaya minsan nadidelay yung mga reply ko sa mga comment niya, mga kagulong, ano. So, ilang muna sa ngayon mga kagulong, ano. It's just update. Ewan ko, nakikita nyo yung mga kung saan ako pumuntas or yung nakikita nyo yung karsada ngayon. So, salamat mga kagulong sa pagsubaybay sa episode na to. Thank you so much. Please like, subscribe. Bahala kayo kung i-share nyo. Salamat sa suporta. Salamat. Peace out.